shadows in the neon light. Shadows in the neon light. Ayan, meron kami ditong baboy ramo. Ayan, nandito siya sa park. Pagala-gala lang. Say hi! Hindi naman siya nangangagat. Ayan, naghahanap lang siya ng pagkain. Yan ang laki niya. Asan yung anak niya? Laki siya! Ah! Masarap to ihawin eh. Pero hindi to inihaw dito. Hala, yung pagkain natin, Bioy! Yung pagkain! Ay, lalaki nga. Yun yung pagkain kasi namin, no, baka kunin. Ayan, pag-gala-gala lang siya dito sa park, guys. Ayun na siya. Bye-bye! Oh, dyan. Lumaki tayo eh.